Morning guys, good news. Yung Andaya Highway guys, pupunta na ng DPWH, di ba? Rinireklamo ng mga Bicolano yan. So, good news guys. Panoorin nyo. Iniimbita ko ang ating mga kasamahan sa media on a road trip along Maharlika Highway, specifically sa Bicol. No, so on Friday, Jan 16 hanggang Jan 17, imbitahan ko kayong mag-road trip tayo para makita natin yung sitwasyon talaga ng Maharlika Highway, lalo na sa parting Bicol, lalo na ang Andaya Highway. So, pupunta tayo mula Quezon hanggang Bicol, overnight tayo sa Naga, no, para makita talaga natin yung totoong sitwasyon at yung pinagdadaanan ng mga kababayan natin. So, and aayusin natin itong Maharlika Highway, hindi lang sa Luzon, pati sa Mindanao, ay sa Visayas, lalo na sa Samar, sa Leyte, at pati rin sa Mindanao.